Hi guys! Welcome back again to our channel, and for today's video guys, ayan, nasa title down below na. Pero bago yan guys, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video, share to your friends guys, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. And don't forget to like our page on Facebook guys. Ayan, dyan po ako nagsasagot ng mga ilang katanungan nyo regarding sa presyuhan ng aming shamu dito. So ayan guys, ang topic natin for today nga is kung bakit nga ba meron kaming papisa every month. Kasi marami nagtatanong sa inyo bakit ang bilis naming magpapisa ng mga sisiw. Pero ngayon na muna guys, magmamonitor na muna ako ng mga alaga namin na manok. Another month, another sisiw na naman. Every month, as much as possible, dapat meron talaga kami mga sisiw na native. Kasi guys, hindi dapat tayo mabakantihan ng month na walang sisiw. Kasi sa market natin is everyday sila nagkukonsume. So kailangan din natin makapag-produce ng mga sisiw. Pero bago yan guys, ayan, magmamonitor na muna ako and then titingnan ko muna yung mga ilang sisiw. Iga-gather ko na muna yun guys. And titingnan ko muna kung may ilang hanep and all, kung ano yung mga sitwasyon nila. And then mamaya guys, ayun, isi-share ko sa inyo yung secret namin kung bakit nga ba marami kaming sisiw. Kung mapapansin nyo, halos every month meron kaming papisa dito sa aming yard. So ayun guys, samahan nyo muna ako at mag-monitor na muna tayo ng ating mga alaga. Ito mga limlima na to guys, napakita ko na to sa inyo before. Ito, tsaka yung sa kabila rin, ayan, i-monitor natin yan. Tulad yan guys, oh, parang may sisiw na siya. So meron na nga guys, ayun, meron na siyang sisiw talaga. Kailangan guys, monitor tayo sa sisiw. And then titingnan ko muna guys kung ilang yung sisiw na napisa niya. Kasi guys, ayan, may basket na rin ako. Check na muna natin kasi baka may hanep din guys. Kailangan natin mag-ingat sa mga ganito. Ayan guys, oh, napakatapang. Ayan, napakatapang niya talaga. Easy lang tayo sa pagkuha ng sisiw natin. Ayan, teka lang muna guys. Ayan, napakarami na niyang sisiw guys. Ayan. Ayan, napakarami na nung sisiw niya guys. Check ko muna guys kung meron siya mga hanep. Collect na muna natin yung mga sisiw niya. Tingnan natin kung ilan yung pwede natin makuha. Guys, ang dami niya palang hanep guys. So, kailangan natin kunin na lang yung sisiw talaga. Tira na muna natin yung isa kasi medyo basa pa siya guys. So ibalik natin yung nanay. Guys, napakarami niya palang hanip. Hindi ko napansin agad. Check na muna natin yung sisiw. Mga sisiw natin. Napakaraming hanip niya. Tingnan na muna natin to at i-check natin guys para makuha natin yung mga ilang hanip. Pwede kasi silang manghina tapos mamatay na lang sa mga hanip na yan. Hayaan ko na muna yung isang inahin guys kasi hindi pa niya natuyo yung isa. So ngayon guys, lilinisin ko na muna or kukunin ko na muna yung mga hanip na nasa alaga namin and then babalik ako mamaya.
So ayan guys, tapos na ako naglinis sa kanila. At the same time, nakuha ko na yung mga ibang eggshell ng ating inahin. And then mamaya nga pala, is kukunin ko na lang yung medyo basa pa mamayang hapon na yun. So, hindi ko na yun i-include sa video. Nakita nyo naman, kinunan ko na yung mga hanep nila. Tsaka, pinainom ko na rin ng muscovado sugar, guys. Yun yung binibigay namin for the first 2 days ng aming mga sisiw dito sa mga magtatanong dyan. At the same time, ayan, nalagay ko na sila sa styro namin and then nilagyan ko na rin ng pagkain. Ayan, nandito na sila, guys. At yung nandito naman kanina, nilipat ko ulit dito sa kabila. Ayan, kasi medyo malalaki na yan. At the same time, ayun, nakapakain na rin talaga ako ng mga sisiw, guys. Hindi ko na malayan yung oras. Ang hali na pala. So, ngayon naman, guys, ayan, isi-share ko sa inyo kung ano yung ginagawa namin, kung bakit meron kaming palaging papisa. Ito na nga yung ginagawa namin, guys, kung bakit nga ba kami nagkakaroon ng papisa. At least every month meron talaga. Nakakita nyo naman yan sa mga videos namin. Marami din nagko-comment sa inyo bakit ang bilis namin magpapisa ng mga sisiw. So ito, guys, yung example na ginagawa namin. Let's just say meron kayong 10 inahin or meron kami 10 inahin. For the first month, guys, na pinapakawala namin is inuuna namin yung 5. So hindi namin sila sinasabay lahat. Yung 5 naman is sinastock na muna namin or nilalagay na muna namin sa kanilang kulungan. So yung 5, guys, that time is napakondisyon and all, na priming na siya. So, ready na talaga siyang magpakasta and ready na rin siya mag-lay ng egg. Yung 5 yan, mauuna yan, guys, for a couple of weeks. So, for example, guys, eto, first 3 weeks na una ito silang 5. Pagkatapos ng first 3 weeks, guys, is nakapaglimlim na to, saka na namin naman ipapakawala yung 5. So, while na naglilimlim na to na una, eto naman is nangingitlog pa. So, yung 5 naman, guys, kapag nangitlog na or napisa na nila, at the same time, eto naman yung 5 is naglilimlim pa. Kung kaya, guys, ayun, every month, meron kaming mga sisiw dito sa aming yard. For example, dito sa likod ko, etong dalawang inahin na to is nauna sila napakawalan. Una din yan sila talagang maglilimlim, guys. While, yung dalawa naman, guys, na bago namin pinakawalan, saka naman din sila magsisimula ng mga itlog. At kapag naglimlim na rin later on, et saka naman ito, guys, mamimisa na yan. So, marami na ulit at tayong sisiw. While sa kabila naman natin na box, start na rin silang maglimlim. Hindi rin namin sinasabayin, guys, kasi nga, for example, isa lang yung broadcast natin. May tendency kasi, guys, yung mga itlog na mga inahin natin, kapag pinagsabay natin, yung 10 inahin natin, guys, ay may tendency na yung ibang itlog nun is walang similya. So, kumbaga, guys, overuse yung ating broadcast kung saan yung ating mga itlog sana na expected natin mapisa is wala na yung laman, guys, or hindi na yun magiging sisiw kasi nga walang similya or hindi siya fertile egg. Kaya, ayun, guys, yung ginagawa namin, salitan sila. Like, for example, 10 hen, tapos una yung 5, pagkatapos naman yung 5, and then yun, guys, pinagpapahinga din pala namin, guys, yung aming mga inahin para sigurado kami na sa susunod na breeding na naman sila is condition talaga sila. Ayun, guys, kapag napisa na yung first box natin is saka na naman sila papahingahin. Kasi dito naman din sa aming yard, guys, is hindi namin pinapadala na ng inahin. Standby na ulit siya sa kulungan, magpaparigin ng weight, priming and all hanggang sa makondisyon siya, guys. Until such then, guys, na kapag naglimlim na to or napisa na naman ito yung dito, is saka na naman namin i-release yung aming inahin na kaka-priming lang or kaka-condition niya lang. Yun yung ginagawa namin, guys, kung bakit meron kami produce talaga every month kahit konti lang. Kasi, guys, hindi namin sila pinagsasabay lahat. Maganda rin yun na hindi pinagsasabay, guys, kasi nga para iwas din tayo sa mga baog na itlog or yung mga walang similya, unfertile egg. So, iwas din tayo sa mga ganong instances. So, yun yung pinaka-tip namin, guys, in this video. Huwag niyong pagsabayin yung 10 yung inahin kung sakali man meron kayong 10. Pero kung meron naman din kayo sakaling mga maraming broadcast, pwede nyo, guys, as much as possible, okay, at kontento kayo sa mga ginagawa nyo. So, sa amin, guys, yun yung ginagawa namin. Kinukulong din namin yung mga inahin namin, guys, para makontrol sila. May tendency kasi, guys, nakastahan ulit ng broadcast, tapos ayaw pa niya. Tapos, hindi pa siya nakaregain na kanyang weight. Hindi rin siya ready mag-lay ng egg. So, napakasayang din nun, guys. Kaya, sinastandby na muna namin and conditioning as always para sa mga inahin, para yung sisiw din nila is okay. Example, guys, meron tayong 10 inahin. Sa first month na una yung 5, tapos let's just say mag-average lang tayo ng 10 itlog every inahin. So, meron din tayong 50 expected chicks pagdating ng 21 days, guys, matapos nila malimliman yun. So, pagkatapos nun, guys, meron kang 50 chicks at the same time, yung iba naman na naglilimlim pa, meron naman tayong ulit na expected na average lang ito, guys, na 50 pieces ulit ng ating chicks. So, yun yung magiging total average ng sisiw nyo, guys, every month. At least 50 heads. Meron pang mortality kahit 30 or 40 heads lang. So, ayun naman, guys, hindi naman din niya maiiwasan.
So kaya ayan guys, kung mapapansin nyo, nasa 1 month pala yung mga sisiw namin, meron na ulit na bago. Sisimula na nga sila ulit na magpisaan yung mga itlog ng aming mga alaga. Tapos at the same time, ayan, nakapagpakawala na rin kami ng mga panibago naming mga inahin dito sa aming yard. So ayun guys, tip lang din guys, i-monitor talaga maging yung sa mga kulungan or sa mga box ng ating mga inahin, yung kanilang pinag-iitlogan. Kasi baka guys, meron silang mga nabiyak, tapos hindi natin napansin, na mahuna, tapos nadamay na yung ibang eggs. Imbes na mag-average tayo ng 50 eggs, baka malugi pa tayo guys within that certain month dahil ayun, hindi tayo nag-monitor. So ayun guys, ang ginagawa namin sa aming mga inahin dito, talagang salitan lang sila para din hindi kami mabigla sa dami ng mga sisiw. Tapos para matutukan din natin sila. Less mortality rin yun guys, kasi nga namomonitor talaga natin since expected na natin na 50 heads within that certain month. So ayun guys, mamonitor ko na to lahat-lahat yung aming area para at least okay na ako mamaya. And then ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa aming munting video for today. Sana again meron kayong natutunan at least. Thank you again for watching our video. If you haven't subscribed again in our channel, please do consider subscribing guys. Please do like this video and share to your friends. Do comment down below para sa mga katanungan nyo. And don't forget to like our page on Facebook guys. Ayan, thank you nga pala again. Sold out na yung aming Belgian. Thank you so much guys. Please do stay safe, stay home guys kasi meron pa rin COVID. Please do good everybody. Goodbye guys. Peace out!